Good day everyone, I'm Christina Duren from BSIT 4A and now I will discuss about original message. So this is the code of original message. So first is shift encrypt. So shift encrypt is mauni ang pangalan sa function and naan siya tulo ka parameter which is si message, shift and direction. So first is si message. Message is mauni ang text nga imong gusto i-encrypt. Then si shift is mauni integer nga nag-represent sa amount by which each letter in the message should be shifted. Then direction. Si direction is mauni siya ang si left or right. So encrypted message. So it is initializes empty string encrypted message where the encrypted result will be restored. Then shift percent equal 26. So kini nga line is gina-ensure ang shift value is within the range English alphabet which has 26 letters. So the percent operator is the modulus operator and it ensures that the shift value wraps around it exceeds 26. So next is for char in message. So this iterates over each character the input message. So next is if char is alpha. So this condition is ensures that only alphabetical letters are processed. So ang non-alphabetical letters or characters are left unchanged. Then if the direction is right, so it calculates the shift character based on uppercase or lowercase status of the original character. Then, the calculation involves converting the character to its ASCII value. Next is, if the direction is left, a similar process is applied, but the shift is subtracted instead of added. So, the shift character is added to the encrypted message string. If the character is not an alphabet letter, it is appended to the encrypted message without any modification. So, return encrypted message. So, after the loop completes, the function returns the fully encrypted message. Original message. So, the user is prompted to enter the original message using the input function. So, the enter text is stored in the variable original message. Next is input the shift value. The user is prompted to enter the shift value for the Caesar cipher using the input function. So the entered value is converted to an integer using int and stored in the variable shift. So next is the user is prompted to enter the shift direction, right or left, using the input function. The enter text is converted to lowercase using lower to ensure case insensitivity. The result is stored in the variable direction. So, the shift encrypt function is called with the original shift and direction as arguments. So, the result is stored in the variable encrypted message. Next is if the encrypt message is not null, indicating the encryption was successful, it prints the encrypted message along with the label encrypted message. So, mo ni ang function, ang code sa Decrypt. Then, as you can see, makita nimo sa code, is diri nga part sa diff, shift, underscore, score, later. Na siya tulo ka parameter which is letter, shift, and direction. So, ang purpose ani is para ang mga pag-shift sa mga letter sa alphabet is
batay sa kanang gihatag niya nga shift direction kung asa na direction. Then if later there is ang kaning uban code is kung asa ang mga letter isulod or pag-process. The next is there is a second code is then diri nga part sa makita nimo ang diff decrypt underscore message is mo ni siya ang function na naitulo ka parameters ang encrypted message, shift, and direction. So ang purpose ani is i-decrypt niya ang encrypt na message. Then next is sa diri nga code is encrypted message. So mo ni siya is mo siya ang gamiton para mangayo ang program or ang imong input nga imong ang encrypt message. Then mangayo pud siya og kanang shift value, diba? So mangayo siya og shift value unsa ang iyahang value. Then next is direction. Second is ang input, enter shift direction left or right. So, pangitaon pud ni sa shift sa user kung asa mapadto ang or kung asa ni mapadulong, if sa left ba or sa right. So, ginagamit ni siya ang kaning lower if ang kanang function is kung i-lower case ba ang input sa user. Then so mo to siya ang main function, mo siya ang nagdala sa interaction sa user kung mangutanan ni siya need ba siya i-input para ma-decrypt ang message tulad same sa encrypted message, shift value ang direction sa imong input. Then next is diri nga code is so ang diri nga code is kaning F direction, no, is kani siya diri nga code is ang suludan is based sa kung asa ang direction nga input sa user, no. Then sa F direction, right direction, LF direction, left direction, and else print invalid direction, please enter left or right. So diri nga code is mo ni siya ang ginagamit, mo ni siya ang ginatanaw nga input sa user kung asa nga direction siya padung, F sa right ba or sa left. So mo ni siya nga code para mahibalan kung asa siya nga direction mapadung, no? So may makabutang invalid direction siya kung mali nga word imong input. So dapat ang imong input dira is please enter left or right. Then next is so diri sa last nga code diri ang nga part, no. So diri sa last part nga code, so ang original message. So original message, diba magpa-decrypt man kag message, so mugawas tong word kung unsa ang imuhang pa-decrypt as original message. So diri ang part sa code is mao na siya ang katong mugawas to ang katong imong ipa-decrypt nga message as original. So ang print function is mo ni siya ang gigamit para ipakita sa user ang original nga message pag human og decrypt. So ang F bago ang string is mangayo sa siya og kanang pagtugot sa F string kung asa pwede nimo siyang i-sagol sa variable or expressions diretso na sa sulod sa string. So next is
ang fname. So, moto siya ang fname, ang pangalan sa module, or ang variable, ani nga. Kung asa ang script is direktang sulod, then so, morning mean ang gamit kay kibali ang function is ang tanan flow sa program mula sa pag-input pa lang sa user hangtod sa pag-print sa original message pagkauman sa decryption. So, for example is kani dito. So, for example is sige. Saman. Wait. So, mo ni siya ang result sa code. Kani makita na to sa ubos ang enter the encrypted message, enter shift value, enter shift direction kung right ba or left, then encrypted message. Then, so parehas ani. Diba? Parehas ani. So, mo ni siya. For example, fully. Wait. For example is kaning fully. So, mag-input tag. So, mo ni siya ang mga example niya. Result mo siya direct na kay na run na mag-code. Then, so, mo ni siya. So, iparun na to, no? So, run. So, enter the encrypted message. So, mo ni mo ibutang kanang YNEOPW. Then, pila ka shift. So, ang ibutang ka shift, 4. Diba? 4. Then, asa siya nga direction, mapadong. So, sa right. So, pag enter ni mo na, so, mugawas siyang original message nga Christina. So, i-copy na po nato ni Christina nga word. Copy lang. Then, next is ang natuturo. Wait. So, copy na to. So, ito na po siya iparun. So, copy na to. Ang encrypted message niya is so, love. Example, no? Magkuha na po tag words nga love. Then, pag human is shift value is 3. Then, asa siya padulong right. So, diba right? So, mo niyahang mo niyang message. Ay, mo niyang kanang need i-kuan ng message. The next is copy lang. Tapos, parang wait. Then, so, parang na po na to siya. Next is, i-copy na to itong kuan message. Then, enter shift value is 3. Then, asa siya padulong. So, sa left. Then, next is, so, mo ni, nigawas na yung love. Ayun, iyang encrypted message nga love. Kaya nga itong gipakuan kay na, diba, is ang love. So, next there is, so, original message man niya. Then, next is, so, input na po ta through QR. Next is, ang shift value is 2. So, pag human, asa siya padulong. So, sa left. So, enter lang nimong left. Then, mo ni siyang yung encrypted message ang HMYP. Diba? Then, copy na po nato na siya. Then, pag humag-copy is
ibutang na po nato siya diri so paste lang, then next paste lang, then next is shift value 2, then asa siya nga direction, so syempre sa right, diba? So mo ni higawas na yung original message nga QR kay mo man natong gi-input, diba, gain na input to. Then next is so para na po na to siya. Then next is enter the original message, so mag-input na po ta. Example lagi po siya BSIT, so enter shift value nga, so ang shift value niya is 3, so asa siya padulong, so ito ibutang is left, sa left siya padulong, no. Then so mo ni iyahang encrypted message, so ato siyang copy, then ibutang na po nato siya diri sa encrypted message. So shift value is, so yung shift value is ilan 3, so then left 3 pa, then left, alright, sa right na po nato siya input. Then after ana mugawas na yung original message nga BSIT, so i-copy na po nato ang BSIT nga word. So example na po, another example na po ta. So another example is, so wait, so another example is mag-input na po ta og encrypted message. Then ang ato encrypt na message is Shin. The next is shift value is 5, then asa siya padulong is right, then so mo ni siyang yang original message, mo ni ang nigawas, diba? Next is Then i-copy na pud nimo ang encrypted message para imuhang ibutang diri sa original message. Then enter shift value, which is 5, then enter the shift direction right, and then so left, then makita na nimo ang encrypted message which is Shin.